Magandang ka araw mga kaabi, for today's video ay ko sa inyo yung ginagawa natin na routine tuwing araw ng miyerkules So bali pang third day routine na ginagawa ko sa mga kalapati ko, ah, paghahanda para sa derby So bali madali lang naman yung video natin yun at pipilitin ko nga na matapos agad yung video natin So huwag niyo sana kalimutan na mag like sa video natin para sa ganun ah, matulungan niyo ako A few moments later So bali tapos na nga tayo sa araw ng lunes at araw ng martes. So bali third day na ng one week routine natin. So ito yung mga request ng mga viewers natin. So bali pang third day na nga tuturo ko sa inyo yung routine na ginagawa natin tuwing araw ng merkules So bali sa umaga naman wala naman tayong binibigay sa kanila na supplement at vitamins. So basta nagparonda lang tayo, alas 9 na tayo nagpaparonda. So medyo malapit pa yung race natin sa derby. So pang second lap at third lap pa lang ng mga kalapati natin. So pero kung para din ito sa training ng mga kalapati natin, medyo malayo na to kasi derby na. So bali ang ginagawa natin, pinapagpag natin yung mga binibigay natin na ah, vitamin sa kanila tuwing araw ng Martes at araw ng Merkulis. So kailangan medyo stress yung mga kalapati natin tuwing araw ng Martes at Merkulis. And kung papansin nyo, yung kalapati natin pipikit-pikit. So talagang ganyan yung ginagawa ko sa mga kalapati natin. Ah, kailangan may stress yung kalapati natin tuwing araw ng Martes at Merkulis. So para sa ganun, ah, may exercise sila. Hindi yung nakapahinga lang yung mga kalapati natin kasi araw ng Webes, kinabukasan. So bukas tuturo ko sa inyo yung ginagawa natin na pag-recover dito Saka sa araw ng Biyernes at ginagawa nga natin. So papakita ko sa inyo bukas kung uh, kung paano nga natin i-recover to, kung gaano kabilis natin i-recover at kailangan lang talaga natin na uh, i stressin yung kalapati natin tuwing araw ng Merkulis. So ganyan yung ginagawa natin. Kung hindi nyo kaya mag-self-toss ng mga kalapati, mag-force fly kayo. Kaya bali ang ginawa ko rito, Uh, araw nga ng Miyerkules ngayon at uh, araw ng Martes hindi tayo nakapag pa selftos ng mga kalapate. So araw ng Miyerkules nag-force fly tayo ng tanghali, tanghaling tapat. So gaya nga ng sabi ko sa inyo kahapon o dun sa previous video natin, so kung hindi nyo kaya na mag selftos ng mga kalapate, pwede kayo magpalipad ng kalapate at tanghaling tapat kasi kapag ka sa umaga kayo nagpalipad at sa hapon, ito na medyo malamig na. So parang baliwala lang yung gagawin yung effort at pagpapalipad sa mga kalapati nyo kasi uh, malamig na yan at pag umabot kasi ng derby yung mga kalapati nyo talagang ano na to uh, kumbaga condition na sila na talagang mataas na yung stamina nito at endurance so kailangan nyo lang pagpagin yung kalapati nyo yung mga binibigay nyo na vitamins at supplements sa kanila kailangan uh, kumbaga uh, magamit nila at maabsorb nila lahat yung binibigay natin sa kanila So, bali, araw ng Merkulis, nag-poursply nga tayo ng kalapate. Uh, 12 p.m. hanggang 1 p.m. tayo nag-poursply. Uh, so, ganyan lang ginawa natin. Sa so, umaga, 9 a.m., nagparonda tayo. Tapos, uh, 12 to 1, uh, nag-poursply tayo ng mga kalapate, tanghaling tapat. Tapos ngayon, hapon, mga alas 3, hanggang alas 4, magpapalipad tayo ng kalapate. So, hindi naman na natin po-poursply pagka bumubaba sila. Uh, okay na yun. So, kumbaga, natagtag na nga sila kanina nung ginawa natin. Eh, kung papansin nyo, medyo stress yung kalapati natin na to. At eto. So, yan. So ibig sabihin, ah, naging effective yung ginagawa natin na ah, play sa kanila ah, at kumbaga na-stress sila. So magandang senyales to na naging effective yung ginagawa natin. So kailangan bukas may recover natin to at saka sa darating na biyernes. So ganyan yung ginagawa ko, Martes at Merkules pinahihirapan natin yung kalapate. Para sa ganun, ah, kumbaga ma-absorb nga nila yung lahat ng binibigay natin. So bali nga yung hapo naman, ah, papalipad lang tayo. Pero bago tayo magpalipad ng kalapate, bibigyan natin sila ng B-complex. So ito yung binibigay natin na B complex. So anim na lang kasi nilalaro natin at nawala na isa. So yung dalawa naman pinapagalingan ni Tonying yung tropa natin. So nasa kanya at naka-quarantine nga yung mga kalapati natin dun. So ito, ito yung binibigay natin. So anim yung kalapati natin, bibigyan natin ng anim na B complex. So yan. So bali magpaparonda nga lang tayo pagkatapos natin na bigyan sila ng B complex. So pagkatapos naman yan, uh, ang binibigay naman natin sa mga kalapati natin, Uh, tamang patuka lang tapos mag, magbibigay tayo ngayon ng mani sa uh, kanila para sa ganun uh, yung muscle nila makarecover mas mabilis na makarecover kasi uh, alam nyo naman uh, na nai stress nga o nai-strain yung mga muscle nila at kailangan makarecover so ang mani kasi merong protein protein content so rich in protein yung mani kaya uh, nakaka-recover nga ng muscle kasi yung protein nagiging amino acids so yan yung talagang Uh, kumbaga supply ng amino o yung pampalakas ng muscle, yung mani yan yung nagiging amino yun so bali, pagkatapos nga natin magparonda, yun lang gagawin natin uh, magpapatuka tayo, tapos uh, bibigay tayo ng mani sa kanila so kailangan, uh, mabigyan muna natin sila ng B-complex, so yung B-complex naman, kaya tayo nagbibigay ng B-complex uh, sa Merkulis, uh, pang kalahatan kasi to pang Uh, nervous system ng mga kalapati natin para sa dugo para dumalo yung dugo ng kalapati natin na uh, mas maganda magiging daloy ng dugo at yung stress na nangyari sa kanila makaka-recover sila agad so dahil nga bibigyan natin ng B-complex so ito yung ginagawa natin na uh, hindi ko naman na sinisikreto sa inyo so pero ito yung mga pang sikreto talaga ng mga programa na ginagawa sa mga kalapate so B-complex talaga at hindi tayo gumamit ng B12 ngayon so alternate tayo Siguro sa Biyernes tayo magbibigay pero tuwing Merkules talaga B complex ang binibigay natin. So yun nga susubuan na natin 'to ng B complex yung mga kalapati natin at papaliparin na natin para sa ganun. Uh, makapagpakain na tayo mamaya-maya. At baka abutan na naman tayo ng dilim. Yan. So humahaba kasi video natin. So sana nga may natutunan kayo no sa mga video natin yun at uh, abangan nyo pa yung susunod na dalawang araw na ginagawa ko sa mga kalapate. Uh, paghahanda nga para sa DLB. 2000 years later. So, bali tapos na nga natin bigyan ng B-complex itong mga kalapate natin. Ayan. So, ito yung isa natin na kalapate na nagkaroon ng one eye cold. Pero, ayan, magaling na. So, namumulbos na yung pakpak niya at mga balahibo. So ito yung isang maganda nga na ginagawa natin sa kalapate natin at mabilis tayo talaga mag-recover ng kalapate. So kahit magkasakit yung kalapate natin, saglit lang nare-recover na natin. So unexpected lang talaga yung nangyari sa kanya na araw ng biyernes loading ng kalapate, nagkaroon siya umaga, nagkaroon ng one-eye cold. So sayang at live nga siya noon. So yun, nakatop nga. So sayang talaga yung nangyari dito sa kalapati natin na to. So baka isang ko pa rin siya nito sa biyernes, sa darating na biyernes. So dahil isa pa lang naman yung katop niya at marami pang halos karamihan ang kalaban niya. Uh, puro katop din. So may pag-asa pa to. So in case na makatop ulit siya, nun na lang natin siya hindi isasampa sa truck para sa ganun na uh, uh, wala na kasi tayo nahabol pagka ganun. So sayang na lang yung kalapate kung sakali. Pero pag ganito at saka all bird lang naman tong kalapati natin na So yun, pagkatapos natin magpalipad ng kalapati, ah, bali magbibigay lang tayo ng oregano juice. Para sa ganun, na ah, mas mabilis nga sila makarecover. Tapos kaninang tanghali, nag-force play tayo, hindi tayo nagpainom. So bali hapon tayo, nagpapainom. Umagat hapon lang. So sa tanghali, kahit na i-force play nyo, huwag kayong magpapainom. So ito naman, ah, optional lang to. So kung sakali na gusto nyo gayahin o hindi, okay lang naman. So sana may natutunan kayo sa video natin. At yun nga, happy flying. Magpapalipad na tayo ng mga kalapate.